Malawag ba? Yan. Dapat na. Kalaluwagan. Okay. Dapat na. Yan. Okay. Hindi mabunot. Anak mo. Okay. Buwan natin itong susi. Nagana yung susi. Susian natin. Susian. Testing yung susi. Okay. Kalag. Tanggal oh. Kalag. Ang dali. Good job. Yan. Yung ano tagalin ni ano yung nakabagad. Palitan natin ito. Testing na yan. Tanggalin mo. Lagyan mo ng ayaw. Palitan mo pala. Testing. Papakalitan din natin ito. Ang tawag nila yung bangkaan. Yung iba nakikita ko nilalagay pa yung plastic. Mas okay ba yun? Hindi lagyan. Parehas lang. Dala mo na yun sa inyo para magamit mo pa yun. Maglilagay mo pa ng duwag ito, lalaki ito. So, wala ka naman spray ka. Hindi na ninyo Mas wag. baka wala na maturno na eh. Lubog na lang. Hindi ka na makakapitong. Mangyayari, lalagyan mo ng ano. Kaya hindi na nilagay yung ganito niya guys. Hindi na nilagay ito kasi lalaki yung butas. Pero lalaki kasi butas nito eh. Wala kapitan yung ito. Baka nito nilo masilat eh. Naglalagay din ako niyan doon sa mga ano. Kasi yung mga nagkakabitan ko ng ano. Palagay nila. Yun, nadari. Tapos papalitan natin yung stainless. Ngayon stainless lang. Sa probinsya ka, ito namin doon, ano lang, kawayan lang. Kawayan, suksok doon. Oo. Hindi kaya, di pihit lang. Wala naman papasok doon ng pagnanakaw. Ang kalaban mo doon, pag testing. Yun, dali.